Hello mga Amega! My name is Gwendolina Albolaria and welcome to my channel. So for today's episode, we will be talking about these leaves, the Lagundi leaves. So alam naman po natin na Lagundi is one of the 10 herbal medicines approved by the DOH, panglaban sa ubo at hika. So today ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Lagundi decoction. So ayan, so kailangan na natin munang i-prepare ang mga kailangan nating materials para makagawa ng Lagundi decoction. So una, ang kailangan natin first is ang Lagundi mismo. Yan, so Lagundi leaves na i-chop-chop natin maya-maya. And then kailangan natin ng 2 cups of water. Ayan, ito yung sukatan natin, 2 cups of water. At syempre, kailangan din natin ng palayok. So, dyan natin ilalaga or iboboil yung ating Lagundi. Pag nakakulo na, so kailangan natin ng strainer, sasalain natin yung dahon para ilagay dito sa ating baso. And then, later on, kailangan natin ng kutsara para malaman natin kung ilang kutsara or kutsarita ba ang kailangan nating ipainom sa taong may ubo o hinihika. So, let's get started. So, kung wala namang palayok, pwede naman yung stainless na container. So, ilagay natin yung 2 tasa ng tubig. At eto naman yung pangalawang tasa. And of course, ilagay na rin natin yung chinap-chop natin na Lagundi leaves. Ayan. So, ayan. 1 cup na lang yung naiwan sa 2 cup na pinakulo natin. So, pwede na nating salain using our strainer. So, dapat pwede natin gamitin yung ating tasa, pero for the purpose of demonstration, para makita natin yung ating boiled Lagundi, so, yung baso na lang natin na ginamit. So, dapat masala natin yung ating mga dahon. Ayan. So, 1 cup na nga talaga yung natira sa 2 cup na pinakuluan natin ganun. So, ang dosage nito ay according sa DOH na ipa-follow natin. So, kung ilang kutsara ang ating iinumin, depende sa edad ng bata o ng matandang iinom. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan kayo. Ito po si Gwendolina Albolaria, nagpapaalam. Goodbye!